Ito na yata yung pinakamadaling bread dough na gagawin natin dahil no need, as in no need ng masahin at super lambot pa ang kalalabasan. Parang kasing lambot ng puso mo yung una mo kong niligawan. Sa bowl, pagsamahin mo muna natin yung mga dry ingredients. Haluin ito. Then isa-isa natin ilagay yung mga wet ingredients na gatas, butter, at itlog. Haluin lang ito hanggang sa mag-well mix na ang mga ingredients. Mapapansin nyo na medyo sticky ang ating dough kaya no need, as in no need na itong masahin pa. Katulad ng nagpamasahe tayo na ako yung nagbayad kasi sabi mo nakalimutan mo yung wallet mo. Takpan ito, ilagay sa warm place for 1 hour or hanggang sa magdoble na ang size nito. Hatiin ang dough sa 6 na hindi ko inakalang pang-6 din pala kaming pinagsabay-sabay mo. I-smoothan lang natin ito at i-flat sa ating lalagyanan. Ito yung kaparehas na pinaglalagyan natin ng french fries, fishball, kikiam. Hala, naalala ko na naman yung pinagbihis mo ko ng maganda. Akala ko kung saan mo ko dadalhin. Yun pala sa school mo. Kukuha ka ng Form 137. Nagbayad ako ng 20 sa teacher mo. Sabi mo kasi nakalimutan mo na naman yung wallet mo. At after nun, konting kembot, naggutom ka. Nagsimula kang magtusok-tusok ng kikiam, fishball, na feeling mo nasa buffet ka. Ang hotdog na ginamit ko ay chicken na kasing haba ng 12 cm. Make it sure na ito ay dry. Ilagay ito sa dough at press gently. Pahira ng gatas para hindi ito mamalat o mag-dry. Maganda rin kasi itong paraan para hindi tumigas ang ating tinapay after nitong mabake. Again, keep this in warm place for 30 minutes. Sa toppings naman, naglagay lang ako dito ng konting cheese, bell pepper, custard mayo, ketchup at parsley. At kung gusto nyo pa ito lagyan ng iba pang toppings, depende yan sa budget nyo. Dahil ako, 20 pesos na lang kakalibre sa ex ko. I-bake ito sa ating na-preheat na nating oven. And now is done. Our no need super soft bread HAKDOG. HAKDOG. HAKDOG.
Kain po tayo. Mm. Wow. Nabot at tinapay. Mm. Huh? You know which part I like the most of all? Like all. The hot dog. The hot dog I like. Lambot eh. There's something about the bread. It's soft. It's kind of like sweet. It's kind of tastes like cream with like all the ingredients here. Like here, it tastes kind of like sweet or something. Bye bye. Bye-bye. Oh, can I show the fishes, please? Hindi ka na lang.